year we celebrate World TB Day. No? This is to increase public awareness doon sa dreadful effect ng TB sa health status natin, sa society in itself, and of course sa economy. And apart from that, gusto rin nating mas strengthen yung pagsisikap ng Department of Health natin para ma-end globally yung problema sa TB. Now, currently, we have global TB burden status. No? Like in 2023, it has been mentioned na the Philippines is part of the 5 top countries na nagiging burden ng TB sa buong mundo. Like for the Philippines, we are number 4, contributing to about 6.8%. Okay. So apart from the Philippines, we have India, Indonesia, China, and Pakistan. Okay. So, now, sa datos naman ng Department of Health, actually nasa antindi kasi ng effect nito no, sa kalusugan ng bawat mamamayang Pilipino na approximately about, according to the TB burden in 2023 as well, okay, na may mga approximately 739,000 na Filipinos fell ill with TB. So, new TB cases? Yes, that's in 2023? That's the data in 2023. And about 70 Filipino die of TB every year. 70 every year? Yes, yes. Okay, so... Sorry, every day. Every day? Every Kaya day. nga kung naisip ko... Yes, I'm sorry, it's every okay, day. 70 every day. So, ganun katindi. Matindi nga yun, Doc. Kaya nga almost every year, the theme of World TB Day is yes, we can end TB because we really wanted to end TB in the country and in the world, of course. Pero it's something that, sabi nyo nga, kayang-kaya nating masugpo. But it's still so common. Yes. In fact, meron po ako mga kakilala na hindi ko akalain. May TB pala sila at kasulukuyang naggagamot. So, syempre, sa isang ordinaryong tao, no, naku, baka mahawa ako. Hindi ho ba, Doc? Actually, totoo namang nakakahawa ang TB. Oo. And not only that, no, hindi lahat ng nakikita natin na mukhang malusog, walang TB. Okay. And yung medyo sobrang payat na akala mo ay talagang sobrang tuyot, no, ay may TB. Hindi ganun yon. Kagaya nga niya, nabanggit natin yung mga datos. No? Actually, yung TB kasi airborne yan. So we always would want to educate the public that the transmission of TB is via air. So, airborne yan. So, mahahawa tayo kapag inubuhan tayo, kumausap tayo, hiningahan tayo, or actually, pag sinigawan din tayo ng mga tao na may active TB disease, mahahawa tayo. Even yung group singing, pwede tayo talagang mahawa dyan. Wow. Yes. Oo. Okay. So, sabi nyo, active TB. So, kasi yung mga, sabi ko nga, kunyari, katrabaho mo, pinapasok na rin sila sa trabaho. Ibig sabihin daw ay hindi na raw sila nakakahawa. Ano po ibig sabihin nun? Actually, yung mga tao na may simptomas, kasi there are 4 cardinal signs and symptoms of TB. Okay. Kapag 2 weeks or more ng cough, whether dry or may plema, and unexplained weight loss, unexplained fever, at saka yung night sweats, those are already signs na kahit isa lang doon, sign na yun na baka may TB to. So nililabel na natin sila na may presumptive TB. So ito mga to, presumptive TB na to. So anong kailangan natin gawin? Dalawa kasi yung screening natin dyan. Kailangan natin na mapa-examine yung plema, no, yung gene expert na tinatawag natin, and mapa-x-ray natin for screening din yung chest. Kasi kung hindi natin gagawin ang pagpapa-chest x-ray, about 1/3 to 2/3 ng mga positive smear TB patients, mamimiss out natin. Kaya talagang yan ang ginagawa na
nag-active case finding actually ang Department of Health para masigurado natin na ma-identify natin ang bawat Pilipino na may active TB disease. Sa dami po ng may TB na Pilipino, dapat lahat ipa-x-ray. Parang yan eh. Parang bakuna na kailangan lahat. Sobra ang effort ng Department of Health para masugpo yan. And kagaya nga niyang March 24, we will be at the Correctional Institute for Women. Okay. No, we will be serving those people there, no, para ma-check natin kung meron pa ba, or madami kasi dyan yung mga congregate settings, marami talaga nagkakaroon ng tuberculosis dyan. So, dyan tayo sa March 24. Okay. So, ano pa po yung mga iba pang mga ginagawa ng ating gobyerno, ng DOH for example, para masugpo ang TB? Actually, meron ang DOH na programa yung Philippine Strategic TB Elimination Plan. Dalawang phases na yan. Meron tayo yung ngayon, yung phase natin. Ang gusto talaga ng Department of Health, i-decrease yung TB incidence sa buong Pilipinas ng 50% and then reduce yung mortality or yung deaths ng TB by 70%. Tsaka siyempre yung catastrophic cost, mahal din. Pero mo kung ang dami nating isi-serve, no? Yes. Masyadong mahal yan. So gustong mapababa to 0%. Kaya ina-advocate yung mandatory TB notification. Sa government sector, talaga namang nakukuha natin lahat ng pasyente na may TB kasi nailalagay yan sa TB registry. Okay. So the government through the Department of Health found out na madaming naiiwan from the private sector. Kaya yung PhilCat, we support this advocacy of the Department of Health. Okay. So we have this mandatory notification for TB. So nire-register natin lahat yung mga pasyente natin na may TB. So papaano yun? Ang ginagawa natin, merong mga umiikot may mga private sector notification officers provided by PhilCat. PhilCat is a private sector. So tumutulong kami sa buong Pilipinas, may mga nakadisperse dyan para makuha natin, ma-identify natin itong mga taong ito. Lahat kasi yan, nino-notify natin from the time of diagnosis and then from the date of initiation of treatment, that's second, and then yung treatment outcome. So nino-notify ulit natin kasi ang nagiging problema, yung treatment outcome ng mga pasyente na pinapainom natin ng gamot for 6 months po kasi ang gamutan talaga ng tuberculosis, hindi lahat na-identify. So yan yung tinututukan natin para matulungan natin yung advokasya ng Department of Health. Di ba dati may TB dots? Meron pa rin po? Meron pa din tayo niyan. Oo. Sa mga health centers natin. May mga DOTS facilities tayo. But there are also accredited DOTS facilities sa mga private hospitals. No? So para makuha natin or makatch natin yung mga patients natin na may tuberculosis. And libre po ito, hindi ho ba? Yes, medyo nagkakaproblema yung mga kababayan natin kasi most of the time ang akala nila mahirap magpagamot sa TB. Gusto po nating ipaliwanag na ang TB po ay nagagamot, no? Nagagamot po 'yan. Curable po 'yan. Preventable din po 'yan. Gusto din po nating i-inform na nakamamatay po ang TB. Huwag po tayong matakot kasi libre po ang gamutan. No? So, meron po tayong mga designated health centers na nagpo-provide and other private hospitals na nagpo-provide ng DOTS, no? Yung tutukang gamutan para sa TB. And kailangan kompletuhin mo to, di ba, Doc? Yes. Kung sinabing 6 months, 6 months. Kagaya nga nang nabanggit natin, 6 months yung treatment. No? Meron yung pukpukang gamutan na 2 months, so 4 na klase ng gamot yun. Banggitin ko na yung mga gamot natin. So may isoniazid, rifampicin, pyrazinamide, ethambutol. Ito yung doon sa mga drug susceptible. So tinitest yan kung wala pa tayong problema doon sa mga ibang gamot. No? And then after 2 months, meron tayong maintenance therapy natin na 4 months. Pyrazinamide and ethambutol ang tinatanggal natin. And then isoniazid and rifampicin ang naiiwan all throughout the remaining 4 months. So before this, actually sinasubject natin ng mga patients natin for expert testing. Yung plema, pinapakuha natin yan. Kailangan ma-identify yung Mycobacterium tuberculosis. And then kung meron din siyang resistance dun sa rifampicin. So kapag walang resistance sa rifampicin, drug susceptible siya, bibigyan siya ng 6 months treatment. Iba naman yung mga may multi-drug resistant TB. Iba naman yan. Pag sinabi
sinabi niyong drug susceptible, anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, yung 4 main drugs natin, Oo. kayang patayin yung tuberculosis. Sa iyo? Sa isang particular pasyente. na tao Yes. na yon. Pero Yes. kung hindi, ibig sabihin, resistant na siya. Oo, may Oo. may drug resistance. Pag na-identify yun, meron tayong facility na gumagamot para dyan. Na iba na yung gamutan doon. Yes, Oo. yes. Siguro mas strong yung drugs Yes, doon. tsaka wala yung mga gamot na yan sa mga ordinaryong butika natin. And the Department of Health cannot provide for that as well. Okay. O kasi meron talagang designated agency na Libre yun, magpo-provide. Dok, o hindi? Yes, Libre rin. Libre pa din yun. Okay, yun po ang magandang balita. Siguro panghuling mensahe, very quickly, Doc, ngayong World Tuberculosis Day. So, again, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito upang at least magkaroon tayo ulit ng pag-uusap tungkol sa tuberculosis. Ulitin natin, libre po ang gamutan ng TB sa mga health facilities natin ng gobyerno. Number 2, kung kayo po ay may nararamdaman na ubo, more than 2 weeks of cough, yung night sweats ninyo, yung unexplained weight loss or unexplained fever, kahit isa lang po doon, no? Magulat ka na, magtaka ka na, pwede kang pumunta sa health center, no? At idulog tong problema ninyo kasi baka hindi po ordinaryong ubo lang yan, baka po TB lang yan. So wag matakot kasi may mga available gamot po tayo. Noong mga nakaraan, nagkakaproblema po talaga doon sa availability ng gamot. Pero unti-unti, bumabalik na yung dami ng gamot natin. So Okay. mag-inquire lang po sa mga health centers natin. Kaya yung World TB Day celebration natin this March 24, yan po ay ginagawa taon-taon kasi kailangan nating ipagpatuloy na mapalakas ang pagsisikap ng gobyerno through the Department of Health para masugpo po ang TB sa buong mundo. Maraming salamat po, Dr. Freddy Peleo, sa mga mahahalagang impormasyon, life-saving information tungkol po sa tuberculosis ngayong papalapit na World Tuberculosis Day. Thank you, Doc. Thank you, Nina. Samantala, mamaya ating alamin kung paano nangunguna ang kababaihan sa gobyerno laban sa breast at cervical cancer. Sa pagbabalik yan ng programang Nangunguna sa Kalusugan ng Pamilyang Pilipino, Health at Home. Noong Setyembre 2025, dumaan ang bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, rebuild as soon as possible. Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng 2 linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili ng libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin nyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun.
pagdiriwang ng National Women's Month, tatalakayin natin ang papel ng kababaihan sa gobyerno laban sa breast at cervical cancer. At makakapanayan po natin ngayong umaga sina Dr. Cristia Padolina, siya po ang City Administrator ng Navotas, at si Ms. Ann Genuino Marfori, siya po ang Division Chief ng Health Technology Assessment Division mula po sa DOST. Magandang umaga po sa inyo and Happy Women's Month. Good morning. The same here. Good morning. Good morning. Yes. Okay, let's start with Dr. Cristia. Bilang bahagi po ng sektor ng kalusugan, ano ang nakikita ninyong pinakamalaking hamon laban sa breast at cervical cancer sa Pilipinas? Okay. Being an OBGYN and a member of the Philippine Obstetrical and Gynecological Society, ang pinakamalaking hamon natin sa ngayon ay yung tinatawag nating access at saka delayed diagnosis ng cervical cancer. Alam ninyo, pagka na-diagnose ka may cervical cancer, 85% survivor kung stage 1. Pero sa ngayon, karamihan ay nadadiagnose ng stage 3 and 4 because of late referral to the primary centers. So bumababa po ang percentage ng survival to almost 30%. Of course, the other reasons ng ating challenges would be awareness of what is cervical cancer at saka may factor din minsan ng hiya or yung stigma na tinatawag for cervical cancer. Yun nga, gusto nating mawala yun kasi imagine, it's something that can be prevented Yun po hindi mo kailangan mamatay sa cervical or even breast cancer, hindi ho ba? Correct. Hindi na siya death sentence ngayon. Ang cervical cancer ay the only preventable Yes. cancer. Ang breast cancer, although it is the highest among the Filipinas in terms of incidence and highest in Southeast Asia, na kung saan meron tayong 33,000 cases pero 11,000 ang namamatay. If we are able to access healthcare, diagnostic tests, screening tests, then we will go for an early diagnosis. So, can you imagine, highest po in Southeast Asia? Kaya maganda po yung mga balita ko na may nagbibigay na ng mga libreng diagnostics at saka libreng tests and even libreng gamutan po pagdating sa mga sakit na ito. Pero bago po natin ipagpatuloy po yan, puntahan ko muna si Ms. Ann. Ang inyong tanggapan po, ang tumutulong magpasya kung aling health technologies ang maaaring pondohan ng gobyerno. Nakakatulong ang prosesong ito upang mapalawak ang access sa mga Pilipina sa prevention at paggamot ng cancer. Paki-explain na lang po, paki-expound itong ginagawa po ninyo. Konting konteksto muna sa trabaho ng aking opisina. So, ako po ay mula sa DOST, Health Technology Assessment Division. Kami ay sumusuporta sa mandato ng Health Technology Assessment Council. So sila ay grupo ng mga independent experts ng DOST na binuo ng Universal Healthcare Act noong 2019 para suriin ang bawat health interventions katulad ng mga gamot, bakuna, screening test. So hindi lang po ito for cancer, this is for all conditions. At ang pagsusuri na ito ay ginagawa bago desisyonan ng gobyerno kung ang mga health interventions na ito ay popondohan either ng Department of Health or PhilHealth. So napakahalaga ng pagsusuring ito, lalong-lalo na sa usapin ng cancer kasi napakadaming makabagong health interventions for cancer, screening, targeted therapies, and relatively mas expensive ang mga technologies na ito. Sa kabilang dako naman, alam natin na hindi unlimited ang pera ng gobyerno. Yes. So which means that we need to have a systematic evidence-based process to help the government decide paano niya efficiently ma-allocate ang resources for all interventions. And therefore, having said that, nakakatulong to sa access for cancer health technologies kasi nalalaman natin kung ano ang best health technologies that can really address cancer and we can maximize the limited resources of the government. So kayo yung dahilan kung bakit available some of the technologies, mga gamutan, mga machines, kaya nagagamit ng ating mga kababayan. Okay, Dr. Cristia, maaari po ba ninyong ipaliwanag kung bakit mahalaga itong mga regular na pagsusuri tulad nitong
itong breast examination, itong mammogram, at cervical cancer screening. At paano ito nakakatulong upang mapababa ang bilang ng kaso ng cancer sa kababaihan? Okay, alam naman natin na ang susi sa paggamot at pag-alalay sa mga tumor ay yung early detection or diagnosis. So, pumunta muna tayo sa breast cancer. In the past, it is standard sa ngayon to have a bimanual or breast examination. Ginagawa yon, self-breast examination ng isang babae. Pero, meron naman tayong tinatawag din na mammogram, na usually nag-umpisa sa edad na 40 years old ang screening at ginagawa ito every year. Pero for those that would have family history ng breast cancer, ginagawa ito ng mas maaga. So yun yung ating, kumbaga, standardized na testing. Doon naman sa cervical cancer, dati nakukontento tayo sa pap smear or yung tinatawag nating visual inspection na kung saan tinitingnan ang reaction ng kwelyo ng matres sa acetic acid. Pero ngayon, may mas bago na. Ito yung tinatawag nating high testing using the HPV DNA testing. Na kung saan nakikita eksakto kung anong klaseng strain ng human papilloma virus ang meron ng isang babae at may potensyal na maging tumor. So sa ganitong paraan, mas madali ang gamutan at syempre mas directed on a population-based study kung ano yung bibigay natin bakuna sa ating mga kabataan. So ngayon, we're using galing sa DOH yung ating tinatawag na quadrivalent or 4-strain na bakuna designated on 2 doses for girls that are 9 to 14 years of age. Pero sa adult women, ginagawa na to in 3 doses. Kung pwede ko pang extend, pwede kong sabihin, if you would have the latitude ng finances, then you go for the higher end of vaccine. Ito yung tinatawag natin na good for 9 strains ng HPV. Okay, so Doon po sa most common na strain na sinasabi niyo, yung kadalasan nakikita niyo sa inyong mga tests, kasama na doon sa quadrivalent yon. Kasama yun. Kasama naman Oo. siya. Pero siyempre, alam naman natin ang sakit nag-i-evolve yan. So there is really a need na makita. In fact, some of the researches, pinakikita na hindi nakasama doon. So hopefully, we'll get to that end na mas maayos, mas responsive yung ating healthcare. And let me stress once again, sabi niyo nga, cervical cancer is one of the very rare cancers that's preventable sa pamamagitan ng bakuna. Kasi Correct. isa HEPA di ba? Isa liver cancer. Correct. Di ba may bakuna against HEPA that causes liver cancer Correct. in particular. Pero ito rin, cervical cancer. Hindi ho ba? So in terms of immunization or vaccination po, Miss Anne, kailan tayo magkakaroon ng 9? Actually, yung 9 ay kasama sa pinag-aaralan ngayon ng HTAC, no? So, kasama yan sa nakapila ng 15 health technologies ngayon na hindi lang for cervical, meron ding breast, no? Halo-halo to na mga targeted therapies for cancer. Napaka-importante to, no? Kasi ngayon, sa cancer, ito yung mga latest achievements, no? Na we go beyond the standard chemotherapy. So, targeted na usually mas maganda outcome sa patients. So, may preventive din, katulad ng sinabi ni Doktora, mga screening test, kasama ang HPV vaccine. Kasama rin actually dumaan sa HTA Council recommendation ng HPV DNA testing. So yan ay actually recommended na din ng Council. So ang PhilHealth, I believe, ay gumagawa ng benefit package para ito ay maisama na rin. Yun sa magandang libre. balita Yes. at sana mas lalo pang mapabilis. But that's good news po for us. Yung DNA testing po for the cervical cancer, paano po yung ginagawa? It's similar sa ating pap smear na kung saan merong nilalagay na parang pledget na kung tawagin, na kung saan ito ay iniikot sa buong kwelyo ng matres, kumukuha ng sample, hindi ho masakit. Yun to nga, encourage our syempre, women. walang may Hindi gustong po. mag-undergo niyan po, no? So, ilalagay lang yun sa isang, kumbaga, fluid na tube. And this is the one being processed. At alam mo ba na sa Amerika o sa ibang bansa, pinadadala na lang resulta at pinadadala na lang to. Sa atin sana, umabot tayo dun sa ganong kapasidad para mas marami at mas mahaba, mas marami yung may screen.
mag-screen. Kasi yung iba, wala nung equipment na yon, kaya hindi rin nila mapagawa. Tayo po, ang saan natin pinapadala? Dito na sa po ba kayo? NCR, marami. Sa Navotas City, we are okay. one of the fortunate city in NCR na kung saan the marginalized population, may access po sila dito. And then, going back to breast cancer naman, yung mammogram po, libre rin po ba sa inyo? Yes, kung familiar po tayo dun sa PhilHealth Yakap, okay? The access is available. Kung available, pwede naman hong i-refer kayo ng mga health centers sa facilities that have this at wala rin hong babayaran. Kasama po ito sa konsulta or yung yakap Opo. term ngayon ng PhilHealth. At yun nga po, minsan mahirap. Paano ba yung yakap, doktora? Kunyari, taga doon ako sa Navotas. How do I avail? Saan po ba yung mga yakap clinics na yan? Yakap center na yan? So, kasama po ito sa programang Universal Healthcare na kung saan ang PhilHealth po ay sinisigurong may access ang bawat tao. So, per health center, meron ho yan nasasakupan about 20,000 population. Kumbaga, ini-enroll po sa yakap program at ini-evaluate po ng doktor. Sila po ang nagbibigay ng prescription para sila po ay magkaroon ng access hindi lang sa gamot, kung hindi dun sa 4 screening procedure sa cancer po. Kasama ang liver, ang lungs, breast. Actually, hindi pa kasama ang cervical pero hindi pa And to think, inahabol natin doon. Meron bang mga bagong teknolohiya aside from what we have mentioned o gamot para sa breast at cervical cancer na kasalukuyang nire-review na maaaring makatulong upang mapabuti ang cancer care dito sa Pilipinas? At siguro po, isa-isahin mo kung nang mabilisan lang, prevention, screening, diagnosis, at treatment. Okay, Miss Anne? Sige. This question's for you, sige. no? Alright, sige. So actually, I won't tell na the exact details, pero marami dito sa 15 na sinasabi ko na technologies. Nakikita ito sa website ng HTA Council kung gusto nilang makita yung exact technologies. So 15 and then 13 of these ay for breast cancer. Marami dito ay mga targeted therapies tulad ng sinasabi ko. And then meron ding mga screening, meron ding ibang preventive measures like yung sinasabi ni Doktora na HPV vaccine na non-availant. But I hope people know na meron din tayong HPV vaccine din na quadrivalent, bivalent. Sana mag-avail ang mga tao, no? Actually, kasama yan sa pinag-aaralan din ng council na hindi lang tinitingnan yung mismong technology kung siya ay effective or safe. Tinitingnan din paano yung feasibility nito, kung paano siya i-roll out, no? Kasi kung minsan, napakaganda talaga ng technology pero katulad ng na-emphasize ni Doktora, awareness ang kulang sa mga tao. Hindi nila alam saan i-avail or paano talaga kukunin, saan ba libre. So, ang Department of Health, ang PhilHealth, marami naman silang mga announcements, no, kung saan po na-access itong mga services na ito. Ayan. At syempre, bago po tayo magpaalam, gusto ko lang pong kunin siguro po ang mensahe ninyong dalawa sa publiko tungkol po sa pagpuksa at paglaban po natin sa breast at cervical cancer dito sa Pilipinas. Let's start with Miss Anne. Okay. Mula sa opisina ng Health Technology Assessment Division and Council, makakasigurado po kayo na ang proseso namin ay evidence-based, scientifically defensible, efficient, transparent and participatory. Mahalaga sa amin na nakakausap namin ang mga stakeholders. At syempre, may koordinasyon sa Department of Health at PhilHealth. Alright, Dr. Cristia? Sa amin naman po, on the perspective of an LGU, okay, na kung saan ang mandato po namin ay to operationalize itong mga ganitong technology at saka bakuna. Nais po nating iparating na nag-uumpisa po ito sa kababaihan. Kailangan empowered sila to know that they need to take care of themselves, to take care of the family and the whole nation. So for breast cancer, mabuti, kailangan po mag-self breast examination. Number 2, kumonsulta po sa ating pinakamalapit na yakap center or private practitioner upang mabigyan po ng kaukulang advice para ho sa screening gaya po ng mammography na ginagawa po at 40 years old and every year depending sa kanyang risk factor. At sa atin naman po cervical cancer, meron ho tayong programa para sa 9 to 12 years old sa tulong po ng DOH. Sabi nga, libre na bakuna, hindi pa pinupuntahan. So kailangan po sana is mag-participate, siguraduhin na protektado po yung ating mga girls. So 9 to 12 years old, quadrivalent,
twice po ang bigay, 1 and then 6 months. At for screening po ng ating mga adult women, siguraduhin po magkaroon ng HPV DNA testing para makialam para sa kalusugan ng katawan. Marami pong salamat. Alright, maraming salamat po sa pagbahagi ng inyong kaalaman tungkol po sa napakahalagang usapin na ito, Dr. Cristia Padolina, and of course, Miss Anne Henwino Marfori. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Thank you. At mamaya naman sa ating Healthy Bites, tutuklasin natin ang sikreto sa paggawa ng masarap at healthy side dish na Atsarang Tagalog. Sa pagbabalik yan ng programang numero 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions. At hopefully, on the road, we design everything properly. Di na natin kailangan paulit-ulit ang binabalik-balikan. Tinaasan natin na mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo na bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, at mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Get ready for a burst of flavor dahil today, our guest chef will show us the art of making the ultimate atsara na tangy, crunchy at swak sa bawat Pinoy meal. Kaya huwag pa nating patagalin at simulan na natin yan dito sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Mai. Ako po ay gagawa ng healthy recipe na swak for the whole family. At ito ang tinatawag na Atsarang Tagalog. Tara, simulan na natin. Para sa ating ingredients, mayroon na tayong nakahandang luya, bawang, bell pepper, at sibuyas na puti. Nakahanda na rin ang ating mga gulay na napakaluan na. So meron tayo ditong carrots, ampalaya, talong, kangkong, at sayote. Meron na tayong hinandang mixture para sa ating atsara. Pinakuluan na natin ang suka, tubig, at saka asin. Bali dito sa napakuluan natin na mixture, ilalagay na natin ang luya, bawang, at pakukuluan muna natin siya for 5 minutes. After 5 minutes, pwede na natin isunod ilagay ang bell pepper at ang sibuyas. Pagkatapos ay haluin lang natin ang mixture at pwede na
nating patayin ang apoy. Isusunod na nating ilagay ang ating mga gulay dito sa mixture at pagsasama-samahin natin. Pagkatapos ay hahaluin lang natin ang pinagsama-samang gulay. Kaya healthy itong ating atsarang gulay dahil lahat ng ginamit nating gulay dito ay fresh at pinakuluan lamang. At the same time, wala po itong halong preservatives. All natural ingredients, kaya naman siguradong healthy at masarap pa. At ito na, luto na ang ating atsarang Tagalog. Di ba masarap, healthy, at sobrang easy lang gawin? Sure ako na kaya nyo rin itong gawin sa bahay. Once again, I'm Mike. Maraming salamat and back to you, Nina. Abangan sa Power Pause dahil tatalakayin natin kung ano nga ba itong cystic endometrial hyperplasia at kung paano ba ito nakakaapekto sa kalusugan ng ating fur babies. Sa pagbabalik yan ng programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Jose, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 na umaga. Dito lang sa PTV. Kalusugan ng ating mga alagang aso at pusa ay mahalagang bantayan, lalo na pagdating sa kanilang reproductive health. Isa sa mga kondisyong dapat malaman ng mga pet owners ay ang cystic endometrial hyperplasia na maaaring makaapekto sa matres ng mga babaeng aso at pusa. At para mas maintindihan natin ito, makakasama natin ngayon ang veterinarian, walang iba kundi si Dr. Zara Rosuelo. Good morning, Doc Z. Good morning, Ma'am Nina. Ano ba itong cystic endometrial hyperplasia at paano ito nabubuo sa mga matres ng mga aso at pusa? So, pathological ito at hormonal in nature. Okay. So, usually, dahil nagkakaroon siya ng exposure sa mataas na progesterone. So, usually, makikita ito kapag katapos ng estrus or in-heat yung ating alagang aso or pusa. 'Di ba? Parang meron silang yung parang menstrual cycle din, parang sa tao. Okay, pero sa kanila, ang tawag doon ay yung estrus cycle. So, kapag nagkaroon sila ng bleeding, after nun, siguro 7 to 14 days yan mga 2 weeks. So, yung susunod na phase nun is yung diestrus, kung saan tumataas yung progesterone. Kapag wala silang parang... Pagkatapos nila na mag-heat, yung parang pag nag-ovulate sila, ganun. Every month rin ba ang mga aso at pusa? Ano ba yung kanilang cycle? So, sa kanila, usually, twice to at most 3 times a year. May mga dogs na 3 times, na very active yung hormones. Meron naman twice a year, merong once a year. Meron din naman yung tinatawag nating silent heat or hindi siya nagmamanifest pero in heat pala yung aso. Okay, doktora, gaano ba ito kadalas mangyari sa mga alagang aso at pusa? At meron ko bang particular age o lahi na mas mataas ang kanilang risk magkaroon nito? Sa lahi, wala naman. Basta females, no? But dun sa age, once they are sexually matured, or kapag ka nag-heat na sila, mas at risk na sila. Pero usually, makikita natin to sa mga dogs na middle age to old age. Ganon siya. So, very common siya sa mga ganong ages. So, sa mga bata po or baby pa, hindi pa masyado.
Okay. So, Doc, ano ba yung mga sintomas o senyales na baka may ganito yung ating alagang aso o pusa? So, usually, makikita mo kasi siya din since after nga na nag-heat, no? Oo. So, nangangapal yung matres mismo, yung lining ng matres. Kaya pag sinabi siyang cystic hyperplasia, nagkakaroon ng mga cyst, doon nagpo-produce yung hormones eh. So, minsan, meron siyang lethargy, makakapansin ka na dumadalas yung pag-inom ng tubig, madalas din yung pag-ihi, meron naman nagfi-fever, meron na may discharge. So, yun yung mga common na clinical signs. Pero Ma'am Nina, meron din naman mga dogs na parang wala. Parang wala. Wala siyang clinical sign. Tapos, magpo-proceed na lang siya or magpo-progress na lang yung hormonal abnormality na ito to pyometra. Or, Which is what? yun yung magkakaroon ng pus na sa matres. Oo. Delikado yun, may infection Yes, ka na. yan na yun. Okay, oo. Mas life-threatening siya. Doktora, paano po ba ito nadadiagnose? Meron po bang mga specific tests o procedures na kailangan gawin? So, pwede tayong mag-ultrasound, no? Your routine ultrasound, and then you can also do radiograph, yung x-ray, no? Lalo na kapag makapal na, or kapag nagsastart na siya ng maraming production ng mucus or fluids. Yun na yung hydrometra or mucometra. Kasi yun yung bago eh. Bago siya mag-pyometra, bago siya magkaroon ng ascending infection from the bacteria dun sa vagina, na pumapasok na siya paakyat eh. Kasi mauuna yung vagina from the opening, from the environment, from labas, tapos hanggang papasok na siya sa loob. Okay. Ngayon, Doc, kung meron ng ganitong sakit yung alaga natin, ano po yung mga karaniwang treatment options natin? So, best talaga, Ma'am Nina, is ipaspay o yun yung tinatawag nating ovariohysterectomy kung saan tinatanggal natin yung mismong matres na pinanggagalingan nitong sakit na ito. At balikan po natin yung paraan. Baka meron po tayong mga ways to avoid or paano maiwasan ang sakit na ito. So, best nga na if wala kang plan na i-breed mo yung iyong pet or paparamihin mo sila, di ba? Bilang a responsible pet owner din, so best na you have your pet spayed or tanggalin na itong ovaries and uterus that produces this hormones that plays a big role in this. Para siya kasing clinical sign na nagsisimula doon sa disturbances sa hormones. Kasi yun talaga eh. Kapag ka nag-heat sila, nag-change yan. So even if sabihin nyo na diagnose na siya, confirmed na meron siyang ganitong sakit, tapos saka mo pa lang siya ipapaspay, okay, or kapon, okay lang spay, naman. pagka babae, pwede pa? Yes, pwede naman. Wala namang problema. May mga iba rin naman na gusto kasi nila conservative, hindi nila gusto ipa-surgery agad yung kanilang pet, lalo na kung masyadong maga, masyadong enlarged, ganyan. So, may mga medications na binibigay. But still, yung best treatment nga is to have your pet spayed or tanggalin na talaga yung mattress kasi it can recur. Pwede siyang umulit. Oo. Pwede siyang maging persistent or magtuloy-tuloy na ma-expose sa mataas na progesterone na pinuproduce nga ng lining na yun ng mattress. Pero as to gamot, meron po bang particular na gamot? May mga ini-inject tayo na medicines. Pero sa oral, medyo mas maliit kasi yung margin of safety niya. So, mas maganda na spay na lang yung pet. Okay. Doktora, panghuling mensahe na lang para sa mga fur parents na nanonood po sa atin ngayon. So, as part pa rin na ating Rabies Awareness Month, so, meron tayo, abangan natin yung mga libre na offerings ng PVMA or Philippine Veterinary Medical Association at ng ating mga LGUs kasama ng provincial, municipal, and city vets para sa libre na neutering and spaying ng ating mga alagang aso at pusa. Okay. So, best as a responsible pet owner para maiwasan ito ay ipakapon natin or paligate natin yung ating mga alaga. At saka na-mention yung
anti-rabies. Nako, magpa-anti-rabies magpapakuna. shot po kayo dahil yung mga aso ninyo, no, at pusa dahil once a year dapat Yes, gawin po ito, no? annual. Annual. Maraming salamat po, Doc Zara Rosuelo, sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon tungkol sa cystic endometrial hyperplasia at sa mga payo para sa ating mga fur parents. Thank you, Doc. Thank you, Ma'am Nina. Huwag palampasin sa Fit Zone dahil another exercise na makakatulong sa ating fitness journey ang ituturo ni Coach 3D Arellano. Sa pagbabalik yan ng programang Top Priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. For our next food crawl, Speaking of sama-sama, sir, dapat samahan mo rin akong kumain. tara na sa Another Chibugan. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario. Shucks, ang laki niya. It's fun! Ngayong linggo, alas 10:30 ng umaga. Sarap ng lupa, shucks. Sorry. Ang sarap ng earthy flavor. Dito lang sa PTV. Hindi na kailangan ng gym para maging fit. Dahil ngayon, tuturuan tayo ng ating fitness coach ng easy exercises na pwedeng gawin kahit nasa bahay, opisina o kahit nasan ka man. Mabilis, simple at swak sa ating busy lifestyle. Kaya i-stretch na natin ang katawan, galawin ang muscles at sabay-sabay nating i-level up ang energy at health dito lang sa Fit Zone. Hey Nina, ako po si Coach 30 at tuturuan ko ngayon kayo ng ilang exercises na pwede niyong gayahin sa bahay, lalo na kung meron kayong busy schedule. So, ano pa hinihintay niyo? Let's start! So, we're gonna start with our chest workout, floor push-ups. Ang madalas na pagkakamali dito is masyado nakataas ang balikat. So, ang kailangan yung i-maintain sa technique na to is nakababa ang elbows and hindi masyado naka-flare out. Just like this. Baba ka. And we're gonna do 12 to 15 reps of this workout for 3 reps. Ngayon, once that you finish your set, you can rest for about 1 to 2 minutes. And then once you're done with your push-ups, ang next naman natin na workout is floor pull-downs. This is going to work your back muscles or kung tawagin ay latissimus dorsi. Okay? So, your position should be face down, pero nakatilt ang head ng onte, and then you're gonna reach all the way to the front para siguradong engage ang back muscles bago ka mag-pull down. Then you squeeze until you feel yung likod mo na naka-engage. Then you're gonna do again 12 to 15 reps of this particular exercise. And you can take 1 to 2 minute rests sa gitna ng mga sets nyo. Okay? And now, once you're done with your back workout, lower body naman tayo with body squats. Ngayon, ang importante dito ay nakataas ang ulo mo. Don't look down para pagbaba mo hindi ka matumba. And then, ang isa pang importante dito is to make sure na 90 degrees ang knees mo and hindi siya lalagpas sa toes. So what we're gonna do is we're gonna place our hands up front and then we're gonna go down 90 degrees until we feel it sa legs natin, and then we're gonna come up. We're gonna do about 12 to 15 reps ng workout na ito. And again, pwede ka magpahinga for 1 to 2 minutes between the sets. And then once you're done with your squats, ang next naman natin na target, yung glutes with glute bridges, which also targets yung hamstring natin. Okay? So ang position naman dito, we're gonna lie on our back. Then once nakaganto tayo ng posisyon, we are going to lift our butt as we squeeze
Now, ang technique dito is to make sure na nakakapit ang toes mo sa floor. This will give you an access para i-squeeze yung puwet mo or yung glute muscles. So you're gonna do around 12 to 15 reps of this. At ayan, nararamdaman na natin yung effect sa glutes. So, as usual, you can take about 1 to 2 minute rest between sets. And there you go. So, after that, we have one last workout which targets the abs or ang core area ng katawan natin. So, tinatawag natin itong leg raises. We're gonna lay on our back. We're gonna lie on our back. And then, para sa mga audiences natin dyan na medyo may mataas na fat percentage pa, medyo matatagalan yung core nyo mag-engage. So, ang importanteng technique dito is to keep it slow and steady. And we're gonna lay on our back. Hindi mo lang basta itataas ang legs mo. Kailangan mo itaas all the way yung lower back mo and then slowly come down. Now, we're gonna do around 12 to 15 reps of this particular workout then. And then you're gonna rest for 1 to 2 minutes between sets. Ayan. Basta dahan-dahan, mabilis mong mararamdaman sa abs mo. Pag minamadali mo, tapos mataas yung fat percentage mo, hindi siya tatamaan. Para ka lang gumagalaw. Pero hindi talaga tinatamaan yung abs mo. So just take it slow and steady. You do this workout routine around 3 to 4 times a week. Even without the gym membership, siguradong tataas yung fitness level mo. And that's it. O diba? Sobrang dali lang at kayang-kayang gayahin sa inyong mga bahay. So, salamat muli sa inyo. I'm Coach 30. Back to you, Nina. Mamaya sa #FamBam. Isa namang authentic dining destination sa Marikina City ang ating bibisitahin na nag-o-offer ng masasarap na Japanese dishes. Sa pagbabalik yan ng programang #1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home. Noong Setyembre 2025, dumaan ang bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa ng pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, rebuild as soon as possible. Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng 2 linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili ng libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tigisa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin nyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. May mga
moments kasama ang pamilya na hindi talaga malilimutan. Tawanan, kwentuhan, at simpleng bonding na special dahil sa masarap na pagkain. At dito nga sa Marikina City, pwede mo yang ma-experience. Mula sa authentic Japanese flavors hanggang sa relaxed vibes na swak sa buong pamilya. Kaya tara, bisitahin natin yan dito lang sa #FamBam. Naghahanap ba kayo ng authentic Japanese food na swak sa budget at panlasa ng buong pamilya? Hindi mo na kailangang lumayo pa dahil dito mismo sa Marikina, may na-discover kaming restaurant na tsak na magbibigay ng Japan vibe sa inyong next family bonding. Kami pong mag-asawa is going to retirement na sana. Kasi pagdating po ng 60 doon, isinasalin na namin ang isang negosyo, either sa family or ano. So meron ako kasing anak na chef din, isa third generation, sandaime sa Japan. So bali, inisip namin mag-asawa na dahil nga Pilipina ako, gusto kong i-share sa mga kapwa ko Pilipino kung ano ang totoong pagkain namin sa Japan. Kaya naisip kong dalhin dito sa Pilipinas yung mga food namin na authentic talaga. Pagpasok pa lang, sakura at traditional interiors na agad ang magbubungad sa inyo. Perfect para sa mga family photos and Instagrammable moments. Bukod sa comfy na ambience ng kanilang place, dinarayo rito ang kanilang authentic Japanese food na good for sharing para sa buong pamilya. Mula sa crispy tempura hanggang sa fresh ramen, tsak busog-lusog ang bawat miyembro ng pamilya. At para sa mga gusto ng kakaibang dining experience, pwede ring subukan ang kanilang omakase style, kung saan ang chef mismo ang pipili ng mga surprise dishes na ihahain sa inyong mesa. Pwede din po kayo dito mag-omakase kay Master. Sabihin niyo lang po kung anong gusto po ninyo. Like a pork, pwede po si Master gumawa ng menu para sa inyo. Very happy po sila every time na lumalabas po sila, naka-smile kay Master kasi talaga pong hands-on kaming mag-asawa. So yung asawa ko rin po nagluluto. Perfect rin ang place na ito para sa mga celebrations like birthdays, corporate meetings o kahit simple at biglaang food trip lang kasama ang buong pamilya. Kaya naman ngayong weekend, ayain na ang buong pamilya at tikman ang ultimate Japanese feast dito lang sa Marikina. Yan ang hatid naming health tips ngayong araw. Tandaan, bawat hakbang para sa kalusugan ay hakbang tungo sa mas masigla at masayang buhay. Ako po si Nina Corpuz, isang wifey at mommy, ang inyong kasangga sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home.